Maray na hapon po sa inyo kabos. Magandang hapon po sa inyong lahat. November 6, araw ng Sabado, 2021. Ako po ulit ito, Kagawad Lito de Rosario ng Naga City, Camarines Sur. Sa mga yaon po sa mga haruninda, sa mga ama, ina, mga busy na mag-arasikaso. Kumusta po kamo? Siriman ito po mga drivers, weather padjak, e-trike, mga nasa tindahan, mga nasa merkado. And even dito po mga nagda-drive sa mga oras na ni, nag-aantabay po sa 89.5 Radyo Natin Naga sa panginut po ni Station Manager Fe Mariscal. And at the same time po sa 105.5 Bicol Idol FM Naga sa panginut po ni Station Manager Idol Bong Villacruz. Kumusta po kamo gabos? Sana po yaw kita sa firming, maray na kamugtakan, and even ito pong mga nagdadalan sa satuya pong YouTube channel sa programang Pag-Urulayan ta po. Bueno po, food trip gaming po tayo ngayong hapon. Tampok ang mga Korean foods. Dito po sa Naga City, wala too o kaliwat kanan ang mga Korean restaurants at mga Korean grocery stores. Ang mark may safety seal na po. Anong magsaysay. Okay. Ang sunod kong aalalan ko ang sunod kong aalalan pagtaraming Korean. Dati so, yun. Ang maupo po na ang Naga City mga tugang tigdadayo lang yan. Iba-ibang mga bisita mga estudyante from even other countries, not only Korea. Dahil ito po ang pagiging vibrant ng ekonomiya at ito po syudad. Nakulang bagay po ni sa pag-encourage na mag-irig bisinda sa ito yung lugar. Tangarin pong mas maayos na po ang sa ito yung lugar, pagkalubo ang ekonomiya, and mapakaritang maray ang sa ito yung pong standing bilang maray na syudad ako lang sa Bicol, dito sa Southern Luzon, hindi po sa Intero na Pilipinas. So this is what makes us proud, yung mga investors kanina. Of course, ang ibang syudad, iba man, pero ibig na po, halos nag-mushroom itong mga negosyo nila, mga kakanan, mga tindahan, na mga Korean. Ang assessment din do, nagka-interest na marang mga Bicolano, mga Tagalog, at mga Korean product. Ano sa iyo mo ang nakadagdag nyo? Playground. Nasa playground. Pag may pinapaniling na plata. Ini pagtaram nga ng araw ka nag-practice man ka mo? Tinuro po ni sir. Tapos yung mga product din po, tinuro niya. Para in case na panuin ka ng customer kung para saan or ano yung uses ng product. Okay. Alam po namin sa salita. Pero paano nga ba nagsimula ang mga hilig ng mga kapwa natin Pinoy sa mga Korean foods? According po sa mga nabasa natin, whether online or yung mga sa mga periodiko, malaking impluensya po ang pagkahilig ng mga Pinoy sa mga Korean dramas, maging K-pop music. Kumbaga, ina-adapt ng mga Filipino fans yung culture ng kanilang mga idolo. May kasamang promotion yon sa mga napapanood natin. At wala naman pong masama dito. We tend to try new things na in the end, nag-enjoy tayo. And nakakapagpasaya naman po sa atin. At siyempre, hindi talaga natin mahindian ang mga pagkain ng mga Koreano. Patok, lalo na po sa mga kabataan ngayon, yung ibang mga popular na mga Korean dish. Kasama na po yung mga makapal na pork strips o yung pork belly. Pwede pong sabayan ng mga kimchi. Ang kimchi po, ito yung traditional side dish of salted and fermented vegetables. Gaya ng mga cabbage and Korean radish, dagdag na po na nakapapasaya sa mga atin, sa mga kumakain, yung process mismo ng pagluto. Of course, bonding time with the friends or even family members,
Karamihan po nag-offer ng unlimited servings ng mga pagkain na ito. And yung iba naman po, sinasamahan ng mga paborito nating mga seafood. Pero po sa mga Korean restaurants, meron man po tayong mga patok na mga iba pang Korean restaurants dito sa Naga, ang Yoki-Boki na matatagpuan sa Almeda Highway, Concepcion Grande. Kung ano ang mga tampok na pagkain dito, alamin natin sa mismong may-ari ng Yoki-Boki Chicken and Beer. Annyeonghaseyo! Welcome to Yoki-Boki. I'm Agi. Today we are going to cook japchae, or the stir-fried Korean noodles. So these are the main ingredients. Very basic lang. We have garlic, onion, and the rest of the vegetables. And we are using this glass noodles. Ito yung pinaka-authentic talaga na noodles for japchae. So let's do it! Okay. Saute. Magsusutay na po tayo ng mga vegetables for the japchae. So, ganyan lang po siya. And then we have the meat and the shiitake mushrooms. So, pangit yung japchae kung wala yung shiitake mushrooms. Nung after naming mag-put up ng Vietnamese, along the way, nagko-concept uli kami ng panibagong yung concept ng restaurant na i-build namin. So, we've decided to put up yung Yoki-Boki kasi first, favorite ko ang Korean. And then, mahilig ako manood ng K-drama, so nakikita ko yung mga food. And then, nung employed pa ako, I used to work for a Korean company. So, nagta-travel kami to Korea. So, doon ko na-observe na one of the top seller na food sa Korea, aside from samgyeopsal, is the chicken and beer. So, sabi ko sa partner ko, why don't we put up a chicken and beer here in Naga since wala pa siya. So, puro samgyeopsal nga yung nandito. So, yun. Doon siya nagsimula. And then, yung Yoki-Boki, it's a combination ng names ng mga anak namin. So, nickname ng bata. So, Yoki-Boki sounds Korean din naman. So, tumugma din siya. Sakto. Some chicken stock para sa yan. Pang-stock lang sa noodles. So, pwede na siya. Sunod-sunod na yung noodles. And then, spinach. Yan. High school pa ako, I love to cook. Gusto ko mag-experiment ng mga menus. Yun. Mostly ng food ng Korean, aside from spicy, sweet siya, matatamis. Kaya pasok siya sa panlasang Pinoy. Yes, mga teenagers, nagre-request sila through Spotify. So, sakto man nakakonect ako permi. So, yun, mga BTS, yung iba, syempre, hindi na ako familiar, pang millennials na yung mga music. 2014 pa na wala pang Netflix, as in from YouTube, nung nagsusubaybay na ako ng mga K-drama. As in, feel ko, very very simple lang yung mga stories ng mga K-drama, tsaka sweet. So, nakakatuwa siya. Pangtanggal stress. Okay. Finish. This one naman, isa sa bestseller namin is the spicy chicken. Nag-decide kami to come up with just 5 flavors for the chicken para makapag-concentrate kami sa linamnam. At the same time, may recall sa sa customers na ito yung mga bestseller ng Yoki-Boki. So, ito yung pang-glaze sa chicken. After i-fry, pwede rin i-adjust yung anghang niya according sa tolerance ng customer sa anghang. So, yung iba nagpapaad, gusto pa nilang lagyan ng siling labuyo.
So, pwede naman. Just make sure na ma-coat lang yung buong chicken para pahingi po ng lalagyan. Yes. Yo. Yan. So, ganyan lang siya. So, meron kaming two preparations ng chicken. The half chicken, which is 10 pieces, and then the whole, which is 20 pieces. Each flavor ng chicken namin, may kanya-kanyang toppings. So, for the spicy chicken, meron kaming leeks on top. And then sesame seeds. And nuts. Ayan. Ayan. So, ready na ang spicy chicken or the Yang Yum chicken. So yan, we are inviting everyone to visit us here at Yokiboki Chicken and Beer. So by the way, yung chicken and beer in Korea, we call it shimek. It's a combination of chicken and mikju for beer. So yun, we are located here in Almeda Highway, Concepcion Grande, Naga City. So ang landmark namin, corner ng Sol Street from Concepcion Main Road, and then we are near sa Fa 96 Vietnamese Kitchen and Dallas Casava. So madali lang siyang makuha. So please come and visit and try our chicken, and we have also other menus like the rice meals, Korean rice meals, waffles, pasta and noodles, and at the same time the famous dalgona of Korea. Maliban po dyan, pwede niyo rin pong subukan ang iba pa nilang menu. Maganda po ang ambience ng lugar at mga K-drama and K-pop fans. Matutuwa po kayo dahil kahit ang mismong may-ari ay talagang solid fan ng mga K-drama. Actually, ining mga agi ko talaga mahilig sa mga Korean movies, mga dramas, mga anime ng mga Korean. So tapos pati siguro si mga kakanon duman na ginagagang mga kuya na iyan, mga karakter duman gusto din nang manamitan. So sabi ko nagkataon, sabi ko dumari pa niya ako duman kita sa Yokiboki para niya matesting din daw ang Korean food duman. Kaya urog maon sinda pag kaya kasubago pa nasisibot na sinda na magdigdi na da kami. Gusto din na magnamit na Korean food. Oo, yun ang ganyan. Well, actually, dako lang kaming friend, mga amigo min na nagkarakan din. Nagsasabi nga niya sa kuya na, kasi naman nga naman masaraman nga naman sa Yokiboki. Magayon nga naman. May mga binaranggit nga sindang actually mga menu. Kaya lang, medyo minsan kaya pag Korean hindi ko gayo familiar kasi maray mga aki ta. Aram-aram na kung ano ang gustong sabihin katong klaseng kung ano tong menu nasa menu ito. By the way po, bukas sila Tuesday hanggang Sunday. Alas 11 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. At bago ko po makalimutan, naalala niyo po ba yung nauso nung eating super spicy instant Korean ramen? Viral po yan noon sa social media at challenge accepted mga Pinoy. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation,
Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon sa Facebook page as in YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na. Tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. By the way po, itong nakaraang week or itong semanang ini, aram ta pong siribot kitang maray. Every Wednesday, pink day, mga kakampinks, every Wednesday. And of course, pasalamat po kita sa mga padagos na nag-antabay kan sa tuyo pong programang Pag-Urulayan Tapo. Ay sobra na po sa 104,000 views. Ito pong sa tuyang Strawberry Farm, episode 34, kan programang Pag-Urulayan Tapo. Sana, dire-diretso po ang sa inyong pagtangkilik, nakakapatabang puso po ni sa maniba-iba pong mga episode kang sa tuyo pong programang Pag-Urulayan Tapo. Ngunyan pong maabot na November 20, yun po ang sa tuyang 1-year anniversary. Sarong taon na po kita sa programa ta. And special anniversary episode po ining sa inyong madadalan sa maabot pong November 20. Pag sila niya to ning sarong taon na talubo kan sa tuyo pong programa. Itong ating pong programang Pag-Urulayan Tapo. Kung may mga comments po, mga suggestions, pwede pong ipaabot yan sa programa. Mag-message lang po dito sa aking Facebook page. So magkita po ulit tayo sa next episode, lalo na sa November 20, sa ating pong special episode ng programang Pag-Urulayan Tapo. Looking forward po tayo sa activity ito sa November 20, 2021. So stay safe po, mabuhay tayong lahat.